20 seconds. By 10 seconds, we're gonna count together. Ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yun mga kasama, nandito tayo ngayon sa EastWood para salubungin natin ang bagong taon. So ang Gamma Pro Lights and Sounds ang mag-handle ng event para dito sa countdown ng EastWood. So panoorin nyo lang ito mga kasama. Test 1 Time check, 8 PM na. So waiting tayo ng 4 hours para sa countdown natin dito sa EastWood. So ngayon makikita natin yung yung mga gusto na makapanood, watch nyo lang yung channel ng Gamma Pro Lights and Sounds para mapanood yung full video nito ng mga guests natin. Sama lang kayo, diretso lang tayo dito sa event na to. Eto mga kasama, palapas tayo ngayon. Papunta na tayo dito sa event site. Okay?